Ito na naman ang thriller ng ating video mga idol. Sa inyong lahat mga idol, nandito na naman ako, Alas Tres TV. Nagbabalik para sa panibagong content, panibagong adventure at panibagong araw na naman ang ating gagawin mga idol. Pero bago po sa lahat, sa bago pa lang sa aking channel, ayan, please subscribe my channel and pakishare na lang po sa iba para mas marami tayo mas masaya. Ayan, at gusto ko lang magpasalamat sa lahat ng mga nag-share sa aking videos at sa mga upload natin mga idol, no? Ayan, mega shoutout sa mga kaibigan ko at sa lahat ng sumusuporta sa Alas Tres TV. Ang ating adventure ngayon ay tinatawag natin na Dabong Adventure. Ayan, wag na natin patagilin pa. Let's do this, everyone. Ayan na mga idol, medyo masamang panahon ngayon mga idol, no? Pero okay lang. Ayan, no? Parang malaki yung katawan, ah. Parang nasanahan yung tiyan, ah. Ayan mga idol, sinubukan namin hanapin dito mga idol. Ayan, may kawayan mga idol. Tingnan natin kung meron na talagang dabong dito mga idol or bamboo shoot mga idol. Ayan. Ayan mga idol, sa napansin nyo mga idol, wala tayong nakita dyan mga idol. Kaya lumipat tayo sa unahan mga idol. Hoy, ano yan? Finger style, oh? Ayan mga idol, pumunta na tayo sa unahan mga idol at naghanap mga idol. Ayan mga idol, parang mali yata yung dinaanan natin. Kasi ang kawayan nasa itaas, tayo ay nasa ibaba. At pinakamahirap pa dyan ay wala pang daan. Walang hagdanan tayong madadaanan mga idol. Kaya naisipan na natin na bumalik mga idol. Oh, bakit sad ka boy? Sad ka boy? Ayan lang tayo na mga idol. Lumipat tayo ng lugar mga idol kasi walang daanan doon papunta sa ano, may kawayan. Doon tayo makahanap ng dabong mga idol. Kaya dito tayo dumaan mga idol. Medyo maulan ngayon mga idol pero hindi pa yan ano, hadlang sa ating adventure. Pero mga idol, ayan, sa nakikita nyo mga idol, nandito na tayo sa itaas mga idol. Ayan, sa nakikita nyo yung dinaanan natin kanina doon sa baba, oh. Ayan, so nasa tamang daan na tayo, sa tamang landas. Ayan, pagpasensyahan nyo ng aking videographer mga idol, medyo malikot ng konti mga idol. Pati ako hindi nahilo. Ayan, medyo madilim dito mga idol. Ayan, subukan nating tingnan dito mga idol. Baka makahanap tayo dito. Ayan mga idol, linapitan natin mga idol para makahanap na tayo ng dabong mga idol. Ayan, may pasilip-silip pa si kuya, oh. Akyatin mo na boss. Ayan mga idol, naging Spider-Man ako ng saglit mga idol. Medyo mabigat lang iangat yung katawan ko mga idol. Pero okay na to mga idol, good shit na to mga idol. Yan, sana may mahanap tayo mga idol. Para makapagmukbang na tayo mga idol. Kahit umulan pa mga idol, patuloy pa rin ang ating adventure mga idol. Hindi natin yan. Alright mga idol, parang wala akong nakita dito sa itaas mga idol. Tingnan ko muna sa kabila mga idol. Kasi hindi nakikita mga idol pag dito ako nakapwesto mga idol. Ayan, bababa na si Spider-Man mga idol. The long lost Spider-Man mga idol. Bababa na. Ayan, pababa na yung Spider-Man ninyo mga idol. Ayan, medyo nahirapan lang kunti at natagalan tayo ng kunti. Kasi medyo malaki na yung Spider-Man nyo. Ayan mga idol, sige kapit ka lang. Ayan, nakababa na yung Spider-Man ninyo mga idol. Yan, sinilip ko muna mga idol. Baka meron pang dabong dun sa unahan mga idol. Kasi naglinya kasi yung mga kawayan dyan mga idol. Daghan kayong kawayan diya mga idol. So tiningnan ko muna mga idol. Baka may makita, may masilipan tayo dyan kahit isa lang mga idol. Ayan, lumipat na ako sa kabila mga idol. Paakyat pa lang yung Spider-Man ninyo mga idol. Yan o, ang sexy pa ng Spider-Man ninyo mga idol. Kahit umulan mga idol, oh. May sandata pa nila palapon dinadala sa giliran niya mga idol. Yan mga idol, medyo nahirapan ako sa kalisod mga idol. Kasi ano, madangog yung dalan, mga dangog kayong dalan mga idol, no? Madulas yung daanan natin mga idol. Ayan, nasa itaas na ako mga idol. Ayan. Parang isa lang yung nakita ko mga idol. Ayan, ipakita ko sa inyo mga idol. Kunin ko muna yung cellphone natin mga idol. Mga idol, inabot na sa akin yung cellphone natin.
Yan, para ipakita ko sa inyo mga idol yung forma ng dabong mga idol. Sa hindi pa nakakita ng dabong mga idol, ito yung forma ng dabong, yung bata na kawayan or tinatawag nilang bamboo shoot mga idol. Yan o, isa yung nakita natin mga idol. Yan o, medyo maliit pa siya mga idol, kaya wala na akong ibang nakita mga idol, kaya yan lang yung kinuha ko mga idol. Yan. Yan sa nakikita niyo mga idol, ano, parang nagline sila ng mga bamboo tree. Pero sa apat sa kanila mga idol, isa lang yung nakita natin, kaya kinuha ko na lang para matuloy yung adventure natin. Ayan mga idol, nakalimutan kong mag-video sa paglinis pa lang sa ating dabong mga idol, kaya dito ko na na-play yung video mga idol. Medyo may amisya tayo ng konti mga idol, pero okay lang mga idol, at least nakita nyo kung paano natin gagawin yung ano, yung dabong, paano natin lutuin at hihiwain na yan. Taksip lang yan ng marami mga idol, para mas marami siya mga idol. Ayan mga idol, hiniwa ko na rin yung lamas natin mga idol, or sangkap natin mga idol, para makapagluto na tayo. Ayan, let's go. Ayan, first step mga idol, ilagay mo natin yung ahos mga idol, at saka yung sibuyas mga idol, para maluto na to mga idol, makakain na tayo. Ayan, at saka yung mini-event natin, yung dabong mga idol, medyo konti lang mga idol, pero ox lang yan mga idol. Let's do this mga idol. Alright, okay-okayin lang yan. At saka ito na yung resulta, medyo napagod ng konti, pero okay lang yan mga idol, mga kaon na tayo. Ayan na mga idol, ito na yung pinakahihintay natin na event mga idol, no? Ang mukbang mga idol, yan okay, sabi daw niya okay, masarap ba? Ayan, medyo may sobra pa tayo ng buto ng lechon kanina mga idol, kaya nakulangan ako sa dabang mga idol. Ayan, dinagdagan ko lang mga idol ng buto mga idol, para mas masarap yung mukbang natin, kasi napagod ako sa adventure natin mga idol. Ayan mga idol, binilisan ko na mga idol, para hindi na kayo magsawa sa aking kadadaldal mga idol. Ayan, sa napansin nyo mga idol, gumamit tayo ng kamay mga idol. Mas masarap pag nakakamay yung kumain mga idol. Lasang lasa talaga mga pagkain mga idol pag nakakamay mga idol. Alright, ayan, kain ka na ng buti dyan tol. Ayan, tapos na. Ayan, tapos na tayo mga idol. Naka good shit no. Tapos inom ng tubig ko. Alright, ayan, abangan nyo ang ating next adventure na naman mga idol, no? Dito lang sa Alas Tres TV. Alright, ayan na mga idol, tapos na tayo sa ating dabong adventure or bamboo shoot adventure. Ayan, maraming salamat sa pagsubaybay sa ating video mga idol. At huwag kalimutang mag-subscribe sa bago pa lang sa aking channel mga idol. Ayan, for more adventure na ating gagawin mga idol. Ayan, maraming salamat sa inyong lahat talaga mga idol, at sana abangan nyo ang ating next na adventure. Ayan, maraming salamat. God bless.